Hi! Welcome to Abana TV, and for today's video ay pag-usapan po natin kung paano mag-set ng 6-digit PIN ng ating Gcash Mastercard. So, ayan, hello guys. So, welcome back to my channel. And based nga po sa ating title, so, paano tayo mag-set ng ating 6-digit PIN or paano rin po tayo magre-reset ng ating 6-digit PIN sa ating Gcash Mastercard. So, yan po yung ituturo ko sa inyo today. So, alam ko marami po sa inyo ang hindi pa po nakakaalam nitong update nito ni Gcash. So ito po in-update nila last September this year, 2021. So, kailangan na nga po natin mag-set ng ating 6-digit PIN sa mga Gcash user. Before nga po, ang 4-digit PIN ng ating Gcash at ang PIN ng ating Gcash Mastercard is isa lang. So, kumbaga kapag po mag-withdraw tayo ng ating funds, so yun po yung ginagamit natin. So, 4 digits lang po siya. So, ngayon nga po, ang update nga po ni Gcash, kailangan po natin mag-set ng 6-digit PIN. So, yan po yung gagawin natin ngayon ng walang kahirap-hirap. So, let's start! So, guys, mag-open lang tayo ng ating Gcash. And set natin yung 4-digit MPIN ng ating Gcash account. So, select this profile sa lower part ng ating dashboard. And then, select this My Link Accounts. And to guys, nakikita niyo yung Gcash Mastercard. So, tap lang po natin yan. So, kung kayo po ay bago pa lang na magsiset ng PIN, so meron po dyang magpa-pop up or magpo-prompt na kailangan po mag-set ng PIN. So, tap mo lang po yung OK. So, since nakapag-set na po ako ng PIN, so itatap ko lang po itong Mastercard number o yung may nakalagay na active. Ganito po yung makikita natin kapag po nakapag-set na tayo ng PIN. So, ito rin po yung gagawin nyo once na kailangan nyo po mag-reset or magpalit ng PIN. So, by this time guys, itatap ko lang po yung reset card PIN. So, meron pong magsisend na authentication code. So, i-enter lang po natin siya. So, kapag po na-enter natin yung authentication code, tap lang po natin yung submit. So, dito guys, kailangan naman po natin mag-set o mag-nominate ng 6-digit card PIN. So, iwasan po natin guys na maglagay ng mga numbers na connected po sa ating birthday or yung mga numbers na madali pong matandaan ng ibang tao. So, dito guys, i-confirm lang natin yung 6-digit card PIN. So, after po nyan, itap lang po natin yung next. So, ayan guys, meron na po mag-a-appear na check na nakalagay po is reset card PIN successful. So, ganyan din po yung mag-a-appear kapag po nag-set kayo ng PIN kapag po kayo ay bago pa lang mag-set. So, tap lang po natin yung OK. Meron din po sa inyong magte-text na successful na po yung pag-set or pag-reset ng inyong card PIN. Maganda nga po yung update ngayon ni Gcash na magkahiwalay na po yung MPIN at PIN ng ating Mastercard. Kasi kung sakali man po na mawala or manakaw or kung ano yung mangyari doon sa card natin or doon sa mismong account natin, example, so pwede po natin ma-lock yung card. So, before ko po makalimutan, yan po yung settings kanina. So, pwede mo po dyan ma-lock yung card. So, lalo na po kung malaki yung laman ng card nyo, ng Gcash account na nakalink po sa inyong Mastercard. So, guys, kung mangyari man po yan, pwede po tayong mag-add ng another Gcash Mastercard po sa ating account. Up to 3
cards. So, pwede po natin i-deactivate yung old and set the another Gcash card. So, kung gusto mo po ng another guide or another topic about Gcash Mastercard, so meron po akong naunang video about yan. So, ilalagay ko po yung link dito sa description box. So, yan lamang po yung ating tutorial for today. So, sana po nakatulong sa inyo. And if yes, so don't forget to give a big thumbs up. And please do subscribe to my channel. So, see you next time and thank you for watching. So, keep safe everyone. Bye!